Hi mga pards, good morning. Tignan niyo nga yung mukha ko. Mukha ng disappointed. Sabi pa naman ni mommy na magwa-walking kami, maggagalap. Tapos, vet pala ang ending. Ay kuya, kailan kaya ito matatapos? Bored na me. Mommy, lagot ka talaga sa akin mamaya. I'm gonna bite you. Yun lang, bye.